for me. Yeah, yeah. Makasangsangit ka mo. Sangsangit ak. Ayan, nakita? Sangsangit ak. Jerry Failano. Hello, Jerry. Oh, how love, love, love to dance with my father again. Every night I fall asleep, I listen where I ever feel. Oh, ang init! Kaya gusto ko naka-ponytail lang. Oy, number 1 na naman si Prince Bospel. Hi, Prince! Kabisote. Much love, shout out. Hello, Prince Bospel. Salamat sa mga bagong join, sa mga bagong pasok dito. Sige lang. Don't forget to tap the screen and share the live. As always, thank you so much. Lumambot na yung KitKat ko. Hindi na ito masarap. Una lang sila utang-utang dito sa tindahan ko. Alam nyo na ako ng paborito kong chocolate KitKat. Mabalunti umutang to sardina sa am. Hana agpapautang nun. Minimum ko lang 150 pesos ti pautang ko. Ano yan? Utang ka mat? Wala. Awan ti utang. Ay siya, inubos na eh. User 615. Hello. Hello sa 25 viewers dito sa YouTube ko. Thank you so much for joining. Inadja Love Stitch. Salamat po sa mga... Hindi na nakatiis eh. Oh, masarap kasi ang chocolates. Pampaganda ng boses ng chocolate. Di nyo ba alam? Sige lang, kain. Kaya po nataba ka na ay. Desperado. Hello, Desperado. Guys, 47 viewers, mag-tap-tap po kayo ng screen, guys. Please like the live. Dalawa pa lang po yung nagtatap-tap. Ibig sabihin, dalawa lang po yung active dito. Hi, Thumbs Love Dan. Thank you, Desperado. Guys, mag-like po kayo ng ating live. Hoy, sabi niya, may pangalan ako, Hoy. Pahingi na lang po pwede. Hindi po hinihingi, binibili din po. Responsibilidad niyo pong magbayad. Game over. Ha ha ha, sabi ni Prince Bospel. Di ko sana lalagyan to. Nilagyan ko yung napagtindahan ko. Pero, tinatago ko na sa mismong kasi pambayad ko na ng pambayad ko ng mga bills. Bayad na ako utang. Sige, send mo na lang dito sa YouTube. Magpa-YouTube Universe ka. Ganda mo, te. La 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 la. 1,000 likes, let's go, chat. La. Hi, sir. Good afternoon. Come about. Lamot dati.
She has 3 wins. We have 3 wins. Who's gonna take it, y'all? Who's gonna take it? We're taking that home Grabe with us. dandanag na ni Maman. Kasla lang nga makantiban niyas di ubingon. We're taking that home. We got 3 wins. I got 3 wins, y'all. Everything's times 2. Take that from her, chat. Times All of 2, those. guys. We ain't taking no L's tonight, y'all. Lennox Everything is times 2, Makati. y'all. 15 seconds. Ma'am, tindera ka po ba? Kasi lahat ng binebenta mo ay mura. Ikaw ang yung mahal We ko. got this, chat. Marahay na hapon, Miss Kalog. Hi, Makmak. Kapag ako nalusaw, sige ka. Bakit? Ice cream ka ba? Huwag mo ako masyadong titigan. Nalulusaw ako eh. Bogota, Colombia, Enrique. Hello, Bogota, Colombia, Enrique. Lennox Makapi. Thank you for joining. Everybody tap the screen and share the live. Nasaan ka ba? Andito ako sa camera mo. Nagla-live dito sa mismong cellphone mo. Kanina ka pa ba live? Hindi. Kahapon pa lang. Kahapon pa ako nagla-live ah. Hindi kayo nagjo-join na. Bakit kayo ngayon lang nandito sa live ko? Magkano sa minas nyo ate? Ay, sarninas nyo ate. Anong sarninas? Akala ko nasa bahay ka. Pati ako, binabasag mo sa kalam eh. Bakit kita babasagin? Bote ka ba? Guys, tap the screen. 1 rose 4 times 2 guys. Lang bulang. Hello dear, how are you? Puna na. Scam pala ito. Eh, scam nga. Lumayas ka dito. Hi, Black Zero. Lagi Red Horse, mayroon ka? Wala. Nananadyak meron. Andres. Everybody guys, mag-like po kayo ng ating live. Tapos, magpalipad na din kayo ng super chat dyan. Super gift. Ayan. Kung sino yung magpapalipad dyan, e-entertainin ko ng matagal. 2 minutes ko e-entertainin dito. Kakausapin ko ng 1 oras. Ma'am, may kape ka? Kasi kahit mainit o malamig ang kape, hinahanap-hanap, pero ikaw hinahanap ng jowa mo. Ano daw? Ako na lang lilipad sa kalam. Koy Mil Gaya. Dear, where are you from? Akala ko papautangin ko na. Sino ko ma? Ate, nagimas ka ako na. Ha, hindi po ako food, okay? Ling Ling Long. Thank you for joining. Lagi sinta, ikaw na ang mahala sa mundo. Puso'y magiging ikaw. 1 kilo ba to? 1 kilo ba to? Hindi ko alam kung 1 kilo tong nabili ko. Asan yung 500? Ay, 350 grams lang. Durug-durug pa to daw. Ano na naman? This. Anong this? This only one. Where? This one? Yes. Okay. Nasyarading tanggol. Nasyarading tanggol. 2? What do you say? IQ. Thank you. Kita tayo. Anong tae? Hoy, hindi ako tae. Umutang na kuma may sa tray nga itlog. Kaso tray na lang pala nabati. Ayun no, tray na nga lang nabati. Butang ka na. Alaom la tatatrain ab. Kane, iti kane. Iti mo nga ipalubog. Dito eh. Adi dollar sign ko dita. On the edge of the morning, good morning to a woman who if Jasmine saw her would have disowned her perfume. May perfume is albatros. Pakis sa kilikili mo.
Okay, bye, fam. Thank you so much. Kapit sinta, ikaw na ang bahala sa mundo. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa, di ka na mangangailangan pang humanap ng iba. Pabili, narito ang puso ko, naghihintay lamang sa'yo. Thank you so much, Bumblebee. Bubuyog, salamat. Thank you. From Hawaii. Hi, Charles 808. Naghihintay lamang sa'yo. Kung ako na lang sana. Tamsak host, pabili ng sardinas. Hindi ko po pwedeng ibenta yung yung sardinas. Wala na po akong benta pag bibilhin mo. Wow, nice voice. Ang pangit ng boses mo, miss. Eh di pangit lang. Ano kasalanan ko kung bakit pangit? Ayan na nga lang nakayanan ng boses ko. Lalaitin mo pa. Fast talk money or handsome? What do you mean? You're going to choose? Or me? Pa-shout out po. Kaboses mo po si Tata Badong. Ano, wow. Thank you. Thank you so much, humble Saudi boy. Sa pa-SAR. Salamat. Kung ako na lang sana. Oh, hoy, may baso, may may nuwang. Ano? Kung ako na lang sana, minahal, di ka na. Ang sulpang-sulpang mo, awi, ha? Taga ano ka, te? Taga Mountain Province po ako. Hi, ma'am. Tagasan ka, ma'am, sa Ilocos ba? Dito po sa Biskaya. La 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 la. Di naman na iplano, ako'y nabihag ng ading pautang sardinas. Madigar nga mabalin utang. Jerson, pudasan nyo nga umutang, parangad ka di pungdol. Hang awan. Napintas ka ading ko na ni Nilda. Thank you, Nilda. Napintas nga talaga titoktik. Hi, The Club King. Thank you for joining to all of you guys. Maraming salamat sa pag-join ng aking live. Assalamualaikum, kantik. Every time you touch me, then listen, I cry. 350 gram lang pala po. Nabili ko. Hi, Jerson Mix Vlog. Ano kakantahin ko? Shout out to Marites Bisaldo, my wife. Wow. Hello kay Marites Bisaldo. From Rolly Bersaldo. Oh, mahal na mahal ka talaga ni... Ano daw? Mauha kanta. Uy. Ano daw? Thank you, Bob and Pakulba. Naimbag nga malumo kabsat ko na ni Miro Valdez. Kalikasan Vlog, dikit new friend here, jacketan po kita. Kung ako na lang sana, kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-iisa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Sirok sa lamagi kantaam. Ana, dadya nga kantaan, sirok sa lamagin.
Binilbilang ko tipet sa tiinal daw. Sa nga pulo kitalo ti mabilang ko ti mayo. Simbang pit kabiyag ko. Awanin ti kurad ko. Kunana? Ala, bigbigem man no syakmet la daydi. Daydi, taga saan ka na kong mabalin ka di umutang ti pagpapigsat ti. Ah? Taag kakapsutak ko na. Amom ti pagpapigsala, tumilmon ka tilaya. Sam ibagadar na, oh. Nako na. Shout out sa imo, ma'am. Love you, Italiano. Antonio. Antonio Dandikit Idol. Kanta ka muna wide song, Minumulto. Minumulto ako ng damdamin ko. Di mo ba ako nakilala? Thank you, The Big Club King. Naimbag nga malum ading ko. Malumon ba? Malumpay lang tayan mo, kabsat. Bigbigat pala tayan mi. Piling Amerikana. Ang cute mo, ate. Thank you, Bia Laxwell. Ito. Mabisina manon, kapangpangan ko lang ti binatog. Hi, beautiful. Assalamualaikum. Kunam kit di, I love kalog ako nanani ko. Shout out ante na imbag nga malum. Taga sa dinno kakabsat. Taga Biskaya nak no, madatoy nak Hawaii. Da asawa mon, awan pay. Apedam na magno nyo da asawa. Papahire kayo ti trabaho. I-hire da kun ang adagos na natandan ko ti may saldo nga 500 oray 300 kasay. Dino ka Biskaya ngay kunana. Karuba ka lang da club king madim amog karuba ta. Manotawon mo nga kunana 26. Sung batam malay ko sayo kunam. Malay ko sayo kunam. Ante, umutang akman sabon kunana. Anya nga sabon, tutangam. Tiktad ko kanyam dahi pagdudlod ti nuang. Oy, thank you, Jasmine. Bayombong ba? Nagkaruba ta, bayombong na. Basta di pag-aramidan ti buko pay. Minumulto na ako ng 26 o 36. Hoy, what happened to you? I want to this. What to this? What to that? What is that? This. Oh. Ay! Big eyes. Merka, what happened to you? You're going to put the eyelashes on your eyes? Oy! Scam? That is not a legit garod Your eyelashes is not original. My LS original? No. No, yes. I don't know. That is fake. It's gone. You're going to make up and you're going on live. No. Where are you going? I want to go my Date? my baby. Huh? You go to the date? No date. What date? My baby so busy. Oh, My baby walking. you're going to sell dried fish? No. Oh, why no? I going to the what is this? I want to the my baby my girl. Baby, my I girl? want Who is your girl? to Who is your girl? Your baby girl? Who is that baby girl? Me? go to school. Ah? I want to pick up my baby school. You go to pick up in baby school, so you're going to make up? Wow. Yes. Sana all. Rachel, I think that you have pagpaganda in your school. Naglaing mo't aging English na idolon, madikarda mo. English. I
don't understand you. I think you have ano pa yun? Wait, loading. My internet connection is not coming. Pagpaganda, ano English ng pagpaganda? Hoy, tulungan nyo na ako. You have admirer in school now, so you're going to make up. Huh? You have admirer. So you you have admirer in your school, so you are make up. Myra to what? What the Myra? Admirer, you're going to feel your be pretty so that your admirer person will like you. No. Oh. No Where like that. you have a I Prince Charming there. I just want to make up. I like makeup. Makeup. Me, I don't have Paano? makeup because I don't know how to make up. My this one only I'm good for my eyebrow, but on my this one I don't know how to like this like you. Ah, You have to practice. it's so very expensive that makeup you're using. Makeup. That even I'm going to buy makeup, I will buy my first aid food medicine. My fast food item like rice, food every day because that is very important than pretty because I believe my natural beauty is for me. This is me. You like the natural? Nasabi ng isang kuripot na walang pera. PUBG Mobile. Ilocana accent. Wait for Because me. you are rich, right? Oh, don't push yourself to do that because you're beautiful. I want to see your beauty like that, okay? Very good. Very good kaldinggo yun. Nahilo ako sa English, haha. Uminom ka ng loperamide, gamot yun. Mana pa aku nagkacak sendiri sa Anda. Oy, stop anymore to facial. You're very beautiful now. No, my skin no dry. My skin so dry. Dry? You going to refrigerator so that it's cold. My skin also dry. One more. I want to play with you one more, okay? Okay. Okay. Why are you using bonnet? What the bonnet? Bonnet, this one, cup. Oh, cup. Yes. Why? You like? I can see you anything that you're going to put the hair. This one. Yes. No, I don't want to see my hair like you. Oh, okay. Cakap putih jadi meseku. No, I don't like now my skin. My skin so dry. Muslim. Are you Muslim? Yes, I'm Muslim. But Oh, so it's not able to see the hair. yeah, Okay. I understand. and my skin now so dry. You not dry? So, di pakai foundation. You're going to Disneyland. It's so very cold there because your place is dry. Yeah, so hot. My plane now so hot. Your place is so hot. Me too. It's so hot here. Are you sure? Yes. Because Mitena is not already coming here. Mitena is only there in Encantadia. Hey, you don't want to come Malaysia? What I'm doing to the Malaysia? You can so shopping. I don't like to make a fail.
Make a failure, you know, Malaysia. Malika. Malaysia in our country's meaning is failure. Fail. Where is the place? I don't know. Malaysia. Yes, Malaysia. Mali. I know Malaysia, where is the place you say? I'm I just curious. put like this. I'm curious. I want to see your hand. You will see me. You want to see my hair? You will see me. What we see? Now you call me. You call me. Ah, DM me. we see. BC. You DM me. You DM me. You give your number. I call you. You call me. Or you call me. I call you. BC. Video call. I said. Yeah, video call. Ah. Video call. How many layer you put in your facial One. powder? One. I think that is already 4 times. You put like this. I just my skin ring. Dry. Ah, My okay. skin so dry. You going to make black dot. It's good. Yes, I just like that. I cannot put the foundation now. Bagay tanga talaga, idol. Si Katirabong syakmot tagtatakaw tirabong animal ka. Mana ka to? Kulot cute anilo ano? Nakatako Kulot ko. cute Ilocano. Syak kano tirabong Test tapos ko na din, Simon. tagtakaw tirabong naglaingan. Saya mo kasi tasto din dahil masiko. How much you expense for makeup? How much? I don't know. I just to buy. I want to buy. Ah, bye. So that your husband admire you always? I still like. How many? I like the buy. I like the shopping. Is it your husband loyal to you? Lawyer buru. Ha? My husband lawyer buru. What is loyal buro? Lawyer. Loyal. Pagbuang. Ah. He have only one wife. Yes, only one wife, me. Wow, nice. That's very nice. Amir, thank you for joining. The Club King, salamat sa pagpatibok ng aking puso. You want to see my husband? Okay, can I? Cannot. Ah, okay. Batang Abra, thank you for joining. You cannot see my husband. Philippine. Pilipini? You. Ah, your husband is Filipino? No. Malaysia. My husband is Malaysian? Malaysia. Okay. My friend say you Philippine. Oh, what is the wrong for my Philippine? You where you from? You from Philippine. Oh, I'm from Philippines. Yes, that's true. That's true. You from Philippine. Yes. You see this? You see me? Ah, you have a lot of makeup. Give me that one. I give you. Send it to me right now. I have to buy. I have to buy. Ako ba uli? I don't have money to buy that. Send it to me. So you have to buy. Nasasayangan ako. Mabili nga. What is nasasayangan? Because, earring naggakus. Beka gini, sa pagka-fondeso mo chomed to. Kaka-fondeso mo gak mo ka. Jadi capu abis sih. Sa Wala awa, nagsusulat. kali eh. Bener, 2 kali. Last guy. I want to put my daughter. Okay. Wait, you put daughter? Yeah, my baby school. Thank you. Tagalog ka ba? Ilocano. We are the champion, my friend. We were still fighting till the end. Guys, tap the screen.
You Shout can dance? out po. When? Kami parang gayon. You like dance? I like that. Send it to me immediately. Immediately? Yes, immediately because I need also to make up myself like you. You so go to you see the YouTube. Subscribe my YouTube channel, Merka. No, I don't have channel. You just Google. No, YouTube, I said. Yes. Subscribe my YouTube, Miss Kalog, my name. Yes, I have 6,000 subscribers this here. Where? You give me you name you. Okay, like I will message you. Okay. Kala ko dadalhan mo na lang. Visit me, okay? I want to see. You see me when I'm going live there. You have many fun there in my YouTube, you know? Ande? Yes, they will hear your voice. They will laugh at more all the time. This one, oh, I have already 400 viewers that watching me, and they will hear your voice. Yes. Wari. Oh, really? Your voice is so nice, they said. Kaya mo ako mo. Ay, okay na nato ya. Gilo ka. Ang Tagalog kamot, Gilokano ka pa ya. Yeah. The message is to help. Singapore. Hey, what's your name? Miss Kalog. Miss Kalu. Miss Kalog, my name in my YouTube channel. Miss Kalu. My name is Marjorie. What's your name, Marjorie? Marjorie. And how about you, Merka? Eh? Merka, your name? Merka. Mera. Bukan Mikra. Yes. Mikra! Will you please shout out my name? Hi, Marjorie. Marjorie. Nagalas. Marjorie. Ay, no, don't. Marjorie. Marjorie, yes. I don't know, Marjorie. Ay! Yung Marjorie. No, I'm not Marjorie. Yung tibaso pulo. Ano mo ya? Kiras mo pa nagbigkas na dinagang ko, Marjorie, kung nanapay. Tibaso pulo. Ano mo ya? Di yung Marjorie na ulit. Partakam garuda, yung kagarud nga, sundun ni... Ano di yung Marjorie? Balasag mo, tabak ikaritin lakay. You better to put your daughter because baka I think that there are old man, they will run your daughter. Itaray dati lakay jibi balasag mo awanon. Apay tinagan mo Marjorie? Wow. Marjorie nga ang pangalan ko tapos binigkas ba naman ni Mekra? Marjorie. So hot. Oh, where I can want to speak. You know? How if you fat, you feeling hot? You're going to use anytime that? Yes, I want to just like that. Why? It's so hot, so you very beautiful and white. Okay, bye-bye. Next time. Next time, bye-bye. You take care yourself to put your daughter. Baka tinakbo na ng matandang lalaki yung balasang mo. Bye! Have a great day. Happy birthday. Happy birthday! It's not my birthday. Bye. Great day, I said. Not birthday. Okay. Okay, bye. Okay. Take care. Bye. Nakakatawa yung kalaban ko na yun. Tignan natin kung na-live si Shania. Isa din si Shania eh. Wala na. Nagla-live kanina si Shania. Maganda din yung kalaban yun. Indonesian yun si Shania. Mabait yon. Lagi ko kausap. Mababait ang ibang lahi, guys.
Alilaw ka nga talaga kasi nung alilaw ko, di ko rin mag-Ingles. Hindi ko nga alam marunong mag-Ingles. E di siyempre mag-iimbento na ako para maintindihan ako. Marjorie eh, kulang ng isang Marjorie nga. Dagita nga isog, kuna na awon. Sorry guys, nagla-live pala ako, di ko alam. Pakitagalog to I love you, sabi niya. Intaw, makaturturugan kaya nga. Handa mo unay ag-Ingles. Ako din, di ko din alam mag-Ingles. Hi Kenny in Cali. Pangarap kong makita. May ano ako guys, may alaga ako, ipapakita ko sa inyo. Bagong alaga to, magsasalita nga minsan eh. Lumilipad-lipad pa. Lilipad-lipad. Paru-parong bukid. Lilipad-lilipad. Ano yung ginagawa ni Sir? What's that, Sir? Hi. How's it going? I'm good. Good. Appreciate you. We're having a great night of collaging one-on-one mystery boxes over here. Ay, madikaya ato yun, English Rome. Matayak. Mababatay ako sa English ni Kuya, nakakatakot. Every time I kiss, I feel your lips. Every time I kiss, I see you smile. Every time I close my eyes, I realize. Every time I hold you, ever find the sweetest dream my heart could ever find. And I never felt this way since the day. Ang ganda ng boses ko, no? Tangay ayam, dragon nga manok made. Pakilugay mo man tabuk mo, please. Sabay kanta ti iwan. Nya pa nagkitong kanya. Are you from Philippines? Yes. Since the day of old. Ubos ang tinatago mong English sa baol. Kaya nga, nahirapan ako mag-English. Guys, tap the screen. Nakakahiya naman to. Gumagawa lang ng eroplano yung kalaban. Eh, nanalo na naman. I can imagine life without your love. And even forever. You're beautiful, I like. Oo, tap na. Sige, mag-tap-tap na kayo. Partakan nyo ah. Kanya ko na. Boss George, pa-shoutout kay SGT June, Sergeant June po from 38 IB Batalyon from Ralph Lara. Yan. Sige, mag-tap-tap kayo. Tapataya dati bilit ko. Pataya dati bilit tatane. Ito eh. Spite. Baka umulan dyan sa inyo. Mas okay nga na umulan para libre ang aircon. Hi, Madeline Permantes. Hello, kabsat. Kamusta kan? Pa-shoutout Eva Ramos from USA. JM Great. Pa-shoutout Idol. Watching here in Dammam, Saudi Arabia. Marcelino Marcial. Nagmapintas na kita nagnagan niya samantalang ginagang ko kang Marjorie ko na lang ni Marjorie. Wala kayo. Ala guys. Apay ngay kasama pa ng bugbog na di kalabang ko. 6,000 mutan di kalabang ko dito tiktikan. Watching from India. Apo, dapat na pa din. Dapat Sino ang mga taga USA dito? Huwag kayo mag-i-skip ads ha. Yung mga taga USA dito, mag-comment nga kayo. Baka ini-skip ads nyo ha. Kasi bigla-bigla na lang yung ano eh, 0.02 naman yung kinikita ko dito eh. Gano'n? Shout out from Iraq ko na nala. Dapat ti Iraq. Hello Sulaiman.
Taga-ano ka? Nagpintas ka man? Kung na paisaw? Awal lang gold filter ko ti YouTube na pintas sa paila. Bisaya ka ba, idol? Ilocano? Sa Kalam, pakilagyan ng jacket si Boss George. Si Georgetown. Magpapalipad ba yan? Georgetown, magpapalipad ka? Subukan mo magpalipad ng eroplano dito. Ba, idol, bakit? Hi, my destiny. Ag-tap-tap kay Gordon na 72 likes te pelatoy. Nay, 176 yung buya. 172 yung nanonood. Taga-ano ka kahit haha ko na na. Tikboy. Ante may ka-idolo. Kaboses mo si Miss Igado. Sino si Miss Igado? Ay, yung ano, sikat yun. Ang layo. Mas maganda si Miss Igado sa akin. Idol na idol ko ngayon eh. Rayna Curimao, Team Permanatics. Hello, Rayma. Pabili ng Ingel. Tikboy Shouty. Akala ko Ilocana ka. Ilocana akmat. Anya pa nakitkitam kanya. Uray tao nak. Uli ko Ilocano ang agsasao. Can I get your Insta? I don't have Insta. Ala guys, 8,000 di kalaban tayo. Anya mapaspasamak dito lubungan. Nyamot to, data nga PLDT. Nabayad pa ti bayadan. Tumanix ka nga PLDT. Aon, ti pagbayad ko. Tumanix na taga PLDT. Bayad ak to ano kay ko magbayad. Okay, bye. Congratulations. Tumanat kid din, tumanix kid din ni PLDT. Kasi naman nagbaybay, kagbaybayad to. Bayad to next year. La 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 la. Ayaw magbayad ng wifi si Sakalam. Bakit? Bibigyan mo ko pambayad? Sige ba? Tweet bird. Binilhan ko pamangkin ko ng ganito kanina. Dalig-dalig oh. Ha? Ang hirap pala maging tita. Marjorie, gado-gado kwarta. Sino? Pwede bang umutang dyan sa tindahan mo? Hindi pwede. Magbayad ka muna bago ka mag-utang. Magbayad ka muna ng Gmail. Taga saan ka, idol? Kuna na. Sika. Pwede siya ko nga. Kasan nagibagam nga nagadukado kwarta. Nagadukado pa utang ko. Pangasinan ka po ba, idol? Kasi ganyan din ang salita sa Bulinaw. Biskaya, singganda mo ibon, adar na, nahawak mo miss. O talaga. Hindi ako fan ng ibon adar na eh. Ay! Georgetown! Ano, nagpalipad siya ng $5, George. Thank you, George. Bait mo talaga, George. Marjorie, pwede ako umutang sa'yo, babayaran ko na lang kapag galit ka na. Ay, galit na ako ngayon, magbayad ka na agad. Dali. Oh, ayan, oo nga, nagpalipad nga. Nagpalipad siya ng saranggula. Baka George yan. Salamat sa pagpapalipad nyo, guys. Pag wala na kayong may palipad, wag naman yung panty ng kapitbahay yung butas-butas. Haha, sabi ni Prince Gospel. Ay! Antonio! Ang gaganda ng mga pangalan ng mga nagpapalipad. Salamat, Antonio. Antonio, salamat. Magpapalipad, ang gaganda ng mga magpapalipad, si George, si Antonio, siguro susunod si Pedro. Dapat meron din si Juan para kumpleto na ang 12 disipulo from Hawaii. Hi, Antonio Malteso, jaketan kita ha. Salamat po. Tapos meron pa manok. Ano na namang connection yung manok sa palipad? Papalipad mo yung manok na native dito, dali.
Alay, kaganda mo po. Alay, oo, maganda talaga kaming mga Batangginya. Joke lang, Ilocana ako. Hi po. When adding ko kunan. Ay, Ilocano gayam ni Antonio. Nagpintas ka man manang. Ay, nagpintas, nagwapo ka man gayam manong. Nagtaor ka pa. Nagtaraki ka, pero may tigwapo mo. Ure lang agkalkal la utang timatak nga kula-kula. Oh, yung may mga kalapati dyan, paliparin nyo na. Oo nga. Kahit palaka yan, pwede nyong paliparin sa akin. Won. Ano yung kalapit? Anong kalapit? Ang lalim ko na naman ni Joby. May Ilocana akong kapitbahay, nakakatuwa magalit, parang hindi galit. Oo, ganun talaga kami. Hindi talaga kami galit, nagsasalita lang kami. Akala nga ng Tagalog na kakilala namin. Nag-aaway kayo? Hindi. Nag-uusap lang. Bakit kayo nagsisigawan? Ganun talaga. Kala ka pinalipad, awan asawon. Ano daw? Ano yan kalapate? Kuna na. Hi, Ukin. Ukin nam. Pinagan mo. Ano ba yan? Ukin. Ang ganda naman ng name mo, Ukin. Support lang po sa live mo. Sige lang po. Salamat po sa mga pag-join nyo dito sa mga nandito, guys. Antonio, George, si Hambol. Susunod si Pedro. Wow, thank you, Oken. Nyamatan, Oken. Support, Arman Guerrero. Thank you for joining, Arman. Guys, mag-upload ako mamaya. Mag-edit ako kasi kahapon. Si Juan muna. Si Juan. Oo nga, kawawa din si Juan. Present A. Okay. Okay, nam. Okay. Thank you. Okay, man. Pa-shoutout po watching from Canada. Hi, Romeo. Shout out. Nasaan na si Romeo? Ayan. Romeo Lumbab. Shout out po. Nakakatuwa ka naman magsalita, nakakawala ng problema. Akala ko nakakawala ng kabaliwan. Pa-shout out mo down here, Marilao, Bulacan. So cute mo po, ma'am. Promise. Oh, may promise pa talaga. Cross my heart. Tagrag. So imagine if we're doing that in 20 Sahara type of... Hi, Bandam! Hello, Bandam! Everything has a solution. But then, of course, if you take the wood business away from the Amazon... Daman alay sa'yo. Kapiki ko si Bandam, guys. At dan saman Alzheimer disease na ato yon. Madinakat katungtungan, makitungtungtung lang ikin niya na tapos damdama, di ba? Mag-e-end siya. Okay, bye-bye, sabi niya. Ano ba yan? Nagla-live ako? Bakit ka tumatawag? Mamaya ka na umutang, nagla-live. Nagla-live ako! Umuutang ka na naman. Mamaya. Kapiki ko si Bandam Mamaya, di-disconnect ako nito. Ayan, si Bandam na naman. Kalaban ko yan si Bandam. Ito na ako. Ay! Antonio! Alam ni Antonio, thank you, Antonio. Thank you so much, Kabsat. Antonio. Diba? Dami niyong palipad, guys. Sige, magpalipad kayo. or Mars or whatever, and Hi. fix the planet. Sir! Not really. Listen, I'm just an actor. I'm not a smart guy. You know this. So I was looking. Sir! I'm here! Miss Anything, sir! Shout out me! Around the world. Lukluk ko na tayo datoy. Hangag paiso nga ni Bandang dayta. Antonio, thanks sa blessing. Mayat nga malum uses ko na na. Wala, mayat talaga ti malum ko. Chismosa ak. Di mo alba alam. Ako yung top 1 na chismosa sa barangay namin. Laki nang naitutulong ko, no? Si Antonio ang biyaya. Oo nga. Pero sa October ko pa siguro makukuha yung mga sahod ko na yan.
Van Damme, saan si Bruce Lee? Sabi ni Ukin. Di ko nga alam, nagkukwento lang siya. Tignan mo. Hi! Be able to live. Nature doesn't need us. Bulag siguro na si Van Damme, di na ako makita. Madam, ilan na lalaki na paiyak mo? Di ko na mabilang, baka nasa isang kaban na. O 2 kaban, 5 kaban, 10 kaban. Hindi ko na mabilang, nakailang ani na eh. Gumatang na man lot breed ko na. Anong lot breed? Sa katapusan meron na yan. Sa katapusan niya, pero wala pa nga akong Google AdSense pin. Smart people. You know, they have very smart people on Earth. Yes, sir. That's true. I'm very smart, sir. I'm very smart. Even you mute me, sir, and you're going to talk like that. I'm so smart, sir, you know? Or maybe a company wants to help me on other things, can buy this. Hindi niya kinakausap. Tapos nung nagbabay ako nung last match namin, ay nung nagmatch kami, tapos natapos na yung PK namin, nagbabay siya. Spam ka ba? Oo nga, baka spam to. Siya yung maling na hinahanap na spam. Yung corn beef na masarap ba? Think about it. Go on YouTube. Look at stuff. It's time to be scared. It's the end. Bye-bye. Ay, hindi, scam to. Scam, guys. Scam siya, scam to. Kasi si Babay. Sabi sa'yo eh, scam yan eh. Oo nga, recorded video lang. Bandam ka talaga. Bakit 1 million followers ka, ha? Go on YouTube. Bye-bye. Hindi, AI yan. Oo nga. Kawawa naman si Bandam. Ginagamit mo. Ang pogi pa naman sa likod niya. Ha ha ha. Iluluto na yan. Ay, iluluto natin yan na sinamit tsaka iga daw. Pinapaitang kong kambing to eh. Pang mano kumano maging sita ko na ni Hil. Apay, as-asahaw nga maging sita. I'm from Indonesia. Si Bandam hindi pa yan naliligo. O talaga. Bakit Arabo ba si Bandam? Gagi kayo, pinagloloko yun. Go on YouTube. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Wala, talo ka. Mas talo si Miss Anything kaysa ikaw, Bandam. Mahilig yan sa masala. Anong masala? Pinupulikat yung tiyan ko sa'yo sa kalam. Nako. Uminom ka ng loper na may daga. Ang hirap pa naman magka-ulcer. Si Ho, single ka ba ate? Bakit? Bibigyan mo ba ako ng sidecar? Sige nga. Sige na. Champion takatawa. Spices ng Indiano. Spices ng Indiano, parang ano yan sibuyas ata number 1 sa kanila. Madi akmit umas asa ket ko na naon. Pag kang umasa, masisira buhay mo. Puro kayo tawa, guys. Wala nang palipad. puro palipad. Hi po, ang ganda mo. Talaga. Tagal ko na yan alam Ma'am, saan ka po sa Pangasinan? Similarities po kayo ng wife ko. Same na same Ilocana. Wow, wag mo akong pagkamalan na asawa mo ko ha. Nandun lang sa bahay nyo yung asawa mo. Hindi ako yon. Pakadalan kita if single ka pa. Bakit pakadalan mo? Ako yung pakadalan. Nilalagpasan mo chat ko, kalog. Ala, ngayon ko lang nakita, Kuya Art, yung chat mo. Ano ba yung mga chat mo? Paliparin natin bubong ni sa kalam. Diyan nagsisimula ang lahat. Pumutin ko na ni Christmas. Pakasalan kita if single ka. Kala ko, sasakalin mo ko. Hello
Good afternoon. Diyan nagsisimula ang lahat. Diskarte yan. Anong diskarte? Lipat na ako sa Israel. Laki sahod doon. Tigasalo ng missiles. Uy, maganda yun. Ituloy mo lang yun, Okin. Baka sasabog ka na sa atmosphere. Pa-shout out kay Jinky Mailan. Birthday niya po. Habal-habal kung single. Nagpalipad ka muna. Haha, apay niya taubram may kabsat. Agnyungiwat, ito yung trabaho ko. Call center ako dito sa YouTube tsaka TikTok. Ang, nagre-repair ako ng brain damage cells. Nagre-repair ako ng mga brain damage, yung mga may anxiety, may problema. Pinapasaya ko lang sila. Wala ngang sahod minsan eh. Minsan zero, pero masaya din ako kasi nakakapagpasaya ako ng mga animal. Nood lang ako, boss, kasi ang ganda. Palipad ng water cannon sa West Philippine Sea. Bakit water cannon? Sayo ubram ita. Sao ubram dita. Oo nga. Eh, syempre, call center nga, di ba? Customer service ng brain damage cells na sinabi ko. Kababayan ko yan, boss. Renyo. Akala mo naman, slightly used brain inaayos mo. Eh, oo. Di ba? Sumasakit. Kaso nga lang, ay! Antonio! Antonio. This is Antonia. Ayan pa, isa kang psychiatrist kung marunong ka mag-repair ng brain damage. Oo, psychiatrist ng mga, kalokohan. Galante talaga ni Antonio. Basta Ilocano, gagalante kami. Basta kami nga Ilocano. Nasumpo na kita Ilocano. Isukan nyo kasta-kasta. Aba, nandito, tibuli. Kabsat, ikap man jacket ni Boss Romeo. Sino nga Romeo, Aday? Wala nga, nag-ano nga. Ay, eto si Kuya Art. Ipin natin si Kuya Art. Tuesday. Ayan. Ipin natin yung, ni Kuya Art. Halog! Ayan, Ilocos ka ba? Tuesday live stream. Kanina pa ito nagganon ako nag-scroll ako, di ko nabasa, nalalagpasan eh. Naduduling na nga ako sa mga comment nyo, tinatabunan kasi ng mga nandito Hoy, ba't yung kasi tinatabunan? Di ko makita. Every thumbs up help us reach more viewers. Salamat at support. Pwede ka ba kunin na ninong? Bakit Arman Guerrero na kukunin mong ninong si Antonio? Boss Artist, much love, shout out. Hello, ilaban mo Ilocano ka. Ilaban ko Ingana di patingga antilubog. Di ka naman duling, ilan to, naduduling na nga ako. Di ko nga makita minsan. Bibinyagan pa lang kasi ako nako. Di mo na kailangan magkaroon ng ninong, bibinyagan ka na lang. Ako na lang magbibinyag sa'yo, buhusan kita ng mainit na tubig. Sige. Antonio, kinukuha kang ninong si Arman, bibinyagan pa lang daw siya. Kawawa namang nilalang to, hindi pa pala siya tao, no? Ilang taon kang naging animal. Ay, grabe, brutal. Haha, mainit na tubig, buset. Oo, para naman tumalab yung magandang enerhiya sa'yo. Marites Lumboy! Hello, Marites Lumboy! Good morning, good afternoon, good evening. Where are you from? In another country? Haha, brutal. Hi, Egay, Doc. Marami ti panagbiag, mabuburburi nga. Hello po, house. Hello, tita AO official. Magkano magpa-brace? Mahal to. Kaya nga pina-extend ko nung next week. Mahal. 1.5 every month. 50,000 yung pool. Nag-down lang ako nun ng last year ng 10K. Hulugan to, 1.5 every month. Akala mo Sakit
na niya sa balat, lalo na bagong sulak yung tubig. Bakit andito kayo? Eh kasi wala kami sa kabila. Hi, Tita AU Official. Ayan, jacketan kita. Kilala ni, ano to? Tita AU. Sir Art. Hola, dito na mga pamilya ni Kuya Art. Dito tayo, guys. Salamat sa pagbisita sa aking alaga, guys. Walang ano man. Alaga ako ni Kuya Art. Ako si Anaka. Si Kuya Art ang mitena. Kaya mo na yan. Ma-full na brace mo kasi andyan si Sir Antonio. Hehe. Hoy, di pa nga ako sure. Patagal-tagal pa sa hood ko. Next year pa. Wala na kami maitatago sa inyo. Nasusundan nyo kami. Ano sinasabi dito? Diyan, kalog. Aw basa dyan. Ay, aw ba? Aw, ay, aw. Aw! Paano ka? Haha, anak ka yung lumilipad. Oo, nakabiji ka lang ba sa mga LS at did mo ng proof na nakabiji ka pa rin? Ito na dapat mo gawin. Ay, i-click nyo lang guys yan. Ala, dito kayo sabi ni Jose Marie. Oo, alangan naman nandun kami sa kabila. Ganda. Tagal ko na yan alam, kuya. Anton. Si Antonio lang talagang meron. Si Pedro wala. Wala din si Juan. Baka nag-around the world. Wala din si, sino pa? Sino pa yung si San Pablo? Wala pa din si Pablo. May shooting pa daw sa ano. Wala ba ditong sampol? Madam, may kapatid ka ba? Meron. Meron akong kapatid. Bakit? Liligawan mo mga kuya ko? Give me nga. Niniwar mo doon. Give me. Ilan na anak mo? 2 dosina. 2 dosina yung anak ko kasi kaya ako nagpupursige, puro TikTok tsaka YT ako. Kaya nagpupursige ako mag-call center dito para mag-repair ng mga brain damage. Gusto ko lalaki, madam, sabi ni Romeo. Talaga? Ano ka ba? Pogi yung kuya ko. Pogi ay yung kuya ko, sir. Kaso may asawa na sila. Ilocana ka, halata sa salita mo Boss Chris, ako mo si Tita Aw. Dama nag-invite ka niya to yung Arabo? Sino man na to yan? Hello. Hello! How are you? I'm good, sir. What you doing? I'm doing call center here and customer service for repairing brain damage cell. How about you, sir? Me, I am the customer that calling you for the damage to fix it. Okay, I will fix your brain damage. What is the problem of your brain, sir? The problem, my heart broken. Oh, your heart is broken. It's like tug my heart. You need Yes, to do... Oh, okay. Broken. Okay, the solution is you need to drink 2 times a day Red Horse for kick the broken in your heart. You need to drink Red Horse or Alfonso and Pelite like that, so you better to... Okay, where I can find this? You find here only in the Philippines. Which area? Anything, sir. If you're going to... No, Go. do your shop sell that? Yes, sir. I'm a shop seller, sir. Your shop sell that? Okay, I come to your shop. Okay, sir. Come on now. And you going to buy my sardinas because it's able to good for fish oil. Fish oil. Yes, sir. I am here to eat fish. Oh, you are in... That is your restaurant, sir. Yes, this is my restaurant. Wow, that's very nice. What is the menu for today? Today we offer afternoon time seafood, night time. Wow, I like seafood, pizza, sir. pasta.
I like You seafood. like seafood? Yes, I love that, sir. How old are you, Miss Anything? I am Mr. Anything. I'm 26, sir. I'm 26. Oh, 26. Yes, sir. Oh. Do you know where I am? I'm in Thailand. Oh, Thailand. Oh, nice. I don't know, sir. Multitask. Thank you, multitask. May nagbigay din ng piso. Ah, bakit ka tumatawa? Huh? Wow, ang galing mo naman, sir. Magtagalog pala. Pinahirapan mo pa ako mag-English kanina pa, ha? Bakit? Ang galing mo pala mag-English, sir. Di mo man lang sinabi, sir, para hindi na ako nagsalita ng English. Si Raulo. Hadi. Si Raulo. Kaya nga, sir. Si Raulo nga. Si Raulo Ay, naku, no. Ay, naku, no. Ano ba yan? Kabayan. Ano ba yan? Anyamot ton. Kabayan, come to Thailand. Di ka kayaton. Oh, you are very good to speak Tagalog. You better to continue that so that you are entertaining more Filipino for TikToker, sir. There's a lot of people TikTok like that. And Filipino are good people. yes, Filipino are very good and it's very fun, you know? Yes, wala Yes. pera, no. Give me that seafood, sir. Treat me. I want to eat seafood. I'm hungry. Okay. Come here. Free food. You have a lot of customer today. Quiet today. We just opened. Ah, quiet. Okay. Yes. Oh, that's very nice. Oh, you are a business-minded. Yes, little. Oh, me too. A little, sir. But listen, Miss Anything. Oh, why? You single or what? I'm single, sir. Why? You beautiful. Why you single? Because I have no sidecar already. What? It's so very expensive to have a sidecar, sir, for today. You need to be practical people. Why? You need to be practical, sir, because it's so very hard to have a sidecar. It's so very expensive to... Is it very expensive to have boyfriend? Yes. Why? It will damage your brain. That's why. Come to yes. Thailand. We If- fix the If brain. your heart break, oh, you need to go in drinking Red Horse, I said. You. How many times heartbroken? Me, sir, 2 times a day, sir. 2 times a day. I am heartbreak for 2 times, sir. It's so very hard. 2 times. Yes. Do you have babies? I don't have babies, sir, because I'm so cared. I'm so take care of myself if I'm not good at that. Because, Yes. والله فاهم البذور صح. البذور. Okay, sir. Thank you so much. Enjoy your Thank you. customer. God bless. Okay. Thank you. Bye. Thank you for repairing your brain damage, sir. I already repair your brain, sir. Bye! Nasa Thailand pala si sir. May negosyo na siyang, ang ganda ng negosyo niya, guys. Kala nyo, magne-negosyo din ako sa Thailand susunod. Ipapaano ko doon, exotic food, kasi mahilig sila sa exotic food. Ipaparaman ko sa kanila yung mall cricket tsaka yung palaka. Yung palaka ng Ilocano tsaka yung salagubang tsaka mas masarap yun Just click the dollar sign to palipad-lipad flying case. Pautang, next year bayad, madimabaling. Mag-utang ka, magbayad ka agad-agad. Bayad muna bago utang. Can I try the sombrero that I will give you? No? Bayad? Imot?
Ay, langit ka. May ata na itong pugas. Mama, pasang itong nagamin. Ano ka na harad yan? Baka inang agpaspasakit ka, ubay. Mayroon na mayroon. Lahat, uling ko na Siya to. paungot nan. Lola, maipit ka ta! Kung maipit ka dyan, may daga dyan. Hindi, may taga dyan. Hindi ka na nakuha. Saan na si Shy Girl? Sabi niya sa ni Orkin. May taga dyan. May Hi taga. sir, good afternoon. Battle? Yes, battle sir. What can I do for you sir? Jay budu-budu paraman mo. Dahon? Where are you from? America. Philippines. What, Philippines? Dati ko ta. Spider. Yes. Spider. Nandiyan na sa likod. Hi Alex, thank you for joining. Let's get 'em, boys! Guys, if you're in here, let's get it. I appreciate everybody Shout joining. out If you're Sir new here, Jose. I'll follow you Hello, back. Let's thank go. you for joining guys. Oy, boosting glove. Ada dumanog kanya. Langit ka. Sige man. Sige. Spider. Ayun, Ala. Adati pa coral rep. Dagat man ay naiiba sa lupa ng mahiwaga. Oy! Ang nais ko, sana'y minsan pa makita siya at makasama ka. Lahat ng to'y kanyang tagpo, nahawa siya habang nakayuko. Ang tinig mo'y lumalabag sa puso ko. Ikaw ang pangarap. Naku, lagot na ko, lala. What are you doing there? You go to mamang. Bahala ka. Itinakbo niya na yung... These some of the Ay! best. May kan kadwam ay. Muril nagtagargar di puso, nagpukaw ni Manaw. Ikaw din po ba yung sa tuktik? O ako nga, bakit? Di mo ako namumukhan, maganda ako sa tuktik na. Sagma mano ti Ingel. Anang Ingel mo? Angel. Anang Angel? Ang galing mo kumanta from summer. O talaga? Matagal ko na yung alam. Oy! Turos guys! Turos! Turos! One more! Warben! Thank you! One more guys! Ay nawaw! Ang paingay, di tayo na si target. Apay ta, bado ni Manong dayta no tato. Boy, you should be dirty. For that boy, I clean. Nagmadi ta kantam. Nagmadi nga kaslan to I pa like ado. dudes better. Nagimas to pa kanta kasla igado. Pinapaitan pa ya. Ure ka lang agbuli-buli gaw-gaw ti imas na. Hello, wala bang ayuda dyan ate ko? Ay hindi po ako gobyerno nagbibigay ng ayuda, sir. Nagpaparapol po ako ng kambing kaso nga namatayan kami ng kambing kaya ayoko na magparapol. Nasaan wig mo kalog? Naku, nagkabuhol-buhol na. Hindi na alam kung saan patungo yung wig ko. How old are you? What's the difference between a chickpea and a lentil? What is lentil? I don't know what you're talking about. Ngiti mo lang ate, busog na ako. Sana all. Nakakabusog pala yung ngiti ko. Nagtangkan ata boses mo, kasla simento ko na naman. Guys, ang tigas daw ng ang tigas daw ng boses ko parang simento, sabi ni Hill. Karong magato 'yan. Iparapol mo na lang libag sa kilikili mo kunana. Hindi walang libag 'yan kasi kalamansi yung ginagamit ko. Talagang ganyan na yung kulay ng pagka-Ilocano namin. Tita Au, miss you.
Hello po, na-miss ko po kayo. Stitch much love, shout out. Summer Hope, thank you Summer Hope. Akala ko malakas tong kalaban natin. Malay nyo, pay sniper sa kalasikan. Sa lupa ng mahiwaga, ang nais ko, sana'y minsan pa. Ilocano song man, kunanan, yung Ilocano. Manipod pa'y idi si katay pimanaw. Oh yeah. Ni hao. Ni hao ma. I'm not Chinese. I'm Philippine. I know, but I just wanted to say that. Okay. Okay, bye-bye. Thank you so much, Summer Hope. Long 1977. God bless. Thank you so much. You too, ah. Ang dami niyang subscribe. Ang dami niyang follower. 200. Sikat siguro yung lalaki na yun. Gutom si Kalog. Paano mo alam? Magpapa-Jollibee ka ba? Hi idol, maayong hapon sa imong tanan. O, di ba? Ang galing ko magbisaya. Akala nyo lang, kayo lang ha. Ate pa shoutout kay Batog Manolo, Jason Abdon. Hi, back on stage. Thank you for joining, guys. Naku, hanggang 5:10 na lang tayo. Malapit na pala ako malubat. Ba't ganito tong cellphone ko? Bilit-bilit naman malubat. Nabubulol na ako, di na ako makatalita ng et. Pabili 555. Wala kaming 555. Pamili sardines lang tsaka yang town, tsaka perskatuna. Uulamin din lang namin yan kapag walang bibili. Uulamin namin. Yung itlog nga naging 3 na lang. Madali malobat sipi mo kasi di kinaya powers mo, Miss Kalog. Oo nga, di kinaya kasi mabunga nga ako. Taga-repair pa naman ako ng brain damage cell dito sa TokTik tsaka YouTube. Hello po, pa-help kung binigay niya sa'yo ang sa kanya. Bakit hindi na naibabalik pa sa'yo? Please help. Bahala ka sa buhay mo. Namumroblema na nga ako sa sarili ko. Ikaw pa po problemahin ko. Di ko maintindihan, kuya. Ano ba yon? Hi! Ako, eto na si Kera Mitena. Hinahanap na ako si Tera. Which country you live in now? I live in Arizona, but I'm Ukraine. Naku, si Mitena tong kalaban natin, guys. Hinahanap niya ako. Ako to si Tera. Marlon Fortuno. Mano man nun. Awan man ti gifter tayo na pukaw man ni Summer Hope. Di wow ko na ni Katrina. Di wow ka mo ta. Stitch shouty. Ang ganda ng kalaban natin, guys. Parang si Mitena lang. Pero mas maganda to kaysa kay Mitena. Ang ganda ng kalaban natin. Amerikana eh. Ang puti. Blonde yung buhok. Blonding puti. Ay. Pangarap ko ganyang mukha. Talo ka na. Ano magagawa kung talo ako? Maganda nga yan eh. Ano, may paglalaban ko dyan. American versus Philippines. Mananalo talaga ang Amerika. Mayaman ang Amerikano. Pangit mo. Pangit ka rin. Ate, tawag ka batog-batog. Tanggol Manolo. Ano yun? Di ko may gets yung sinasabi mo. Lahat ng to'y kanyang tagpo. Naabak ka na. Talo na nga. 1-1 na yung kalaban eh. Ay. Makapabisin tagnungiwa. Takbo ko na ni Ukin. Mas madami talaga viewers ko dito sa YT, guys. 202, 127 lang dito sa TokTik. Ate, ba't ang itim ng kilikili mo? Kasi hindi nga maputi. Hanapin mo pa yung ano? 'Di ba? Common sense na 'yon. Kung ba itim, wait mo po 10K ni Alan Peter Cayetano. Oh, wag ka nang umasa doon, masisira buhay mo.
Hi, welcome Myanmar. Hello, Kinlay Tan. OFW. Ha ha ha, marami na babaliw dito. Oo nga. Alam nyo na, dami talaga viewers ko dito. Anong magagawa ko kung madami akong viewers? Kahit madaming basher dyan, wala akong pakialam. Basta may sarili akong opinion. Sports RMP Vlog. Hello, Sports. Ayan. Jaketan kita ha. Ang pinaka, ano dito, na pangalan nun? Ang naaalala ko ng mga pangalan dito, si Kuya Art, Artisan, si Humble Saudi Boy, sino pa ba? Antonio, Animalistic, si Bert Window, si Prince Gospel, Jose Marie Mujeca, tapos si Triplets. Ayan, yung mga laging nagko-comment sa YouTube videos upload ko dito. Tapos, marami pa. Sino pa yun? Si Kuya Shershai UK. Ayan. Nakikita ko lagi sila. Tapos, Robert ba yun? Robert? Random Roth. Ayun. Sila lagi nandito, guys. Thank you, Sherwin. Salamat, Sherwin. Ilocana ka ading word. And thank you so much to all of you. Hindi ko man nabanggit yung mga pangalan nyo, guys. Napaka-overwhelmed na pagpunta nyo lagi dito sa aking live dito sa YouTube ko. Thank you so much. At hindi ko talaga ine-expect na magkaroon ako ng 400 views, 200 views. Ayan, 200 nanonood. Nahihiya nga ako eh. Sabi ko, ala, ganito pala. Sarap pong ikis ate, ah. Talaga. Sarap mo din iuntog, kuya. Abisala sa pag-notice. Animalistic. Oo nga, nakikita ko kasi, alam nyo, lagi si Animalistic nagsasabi, power, kilikili. Power. Thank you, Sherwin. Ayan, si Sherwin, thank you so much. Maria Magdalena. Ikaw ay isang putik, larawan mo'y nilalait. Magdalena, ikaw ay di maintindihan. Ikaw ay kapuspalad, bigo ka pa sa pag-ibig. Di nakapag-aral pagkat walang pera. Hi Paul Mangubat. Kaya ika'y namasukan dun sa mabingi na padpad. Mula noon binansagan, kalapating mababa ang nipad. Oh, ang galing ko kumanta no? Magdalena, ikaw ay suwing palad. Thank you so much, Ani. Si Ani Batumbakal naglalampas. Ani Batumbakal naglalampas. Gabi-gabi nasa disco. Dito na naman. Why you're very fast? Hey, this is my friend. This is my friend. Ah, hello my friend. Hello. Hello, good afternoon. Where are you from? Hello. Uganda. Ah, ganda. Oh, she's pretty. Yeah, you're pretty, but me lagi pretty. Oh, yes, because you have a 5-layer to facial touch. You see. Yes, I see. You're You're going to 5-layer. Ay, Dr. Ay, Sherwin, thank you. Great, Sherwin. Ha? Eh, give me two. I want to give. What give? What do you want? Give. What do you mean? Ah! 98, 200. Oh my God. Ay. Water? We give you water? You're very fast to put your daughter in school. Yes. Oh, My baby in the house. In the room. okay. Hi, Manuel. Manuel. Polo to MVP. Dua di jadu. Polo lako. Malapit na ako malobat. Ako guys. Ada na ko yang aku habis. Apalah. Babi ko aku tak apa. Babi ko agak apa. Wow. Boleh supo ya. Gege. Oh, gege ko dia.
ada di rumah ku sana. Duk ngambil anak sekolah saan ni. Tolong Richard. Napagod na ako magniwat, guys. Guys, 10 minutes na lang ako dito sa live ko dito sa YouTube, ha. Ayan. 10 minutes na lang ako mag-live. Kalau do. Mag-out na din ako dito sa Toktik mamaya. Tengok kalau do. Ang ganda ng boses ni ma'am, parang napupunit na yero. Wow, thank you po. Ayan na, di kulot mo, madam. Impaunat kon, tanagni na ngamin. Ano na naman ginagawa mo dyan? Tignan mo. What are you doing there? Are you doing? What are you doing? I'm doing live. I'm going to customer service to repair brain damage to all people who his day. Hey you. You akan tiup macam ni. You akan tiup macam ni. Ano? Akan tiup. Agad tuyo. Nak tengok tiup. Akan tiup. Nak tengok tiup hitam putih. Ano? I'm not smell tuyo. Anak mo yan, pamangkin ko. May nephew. The son of my brother. Where your brother? I want to see your brother. My brother is on there, selling burger. I want to burger one, but I don't know. I don't want sauce. You don't I want want burger. sauce? I don't want sauce. Okay. It's not a burger if you have no sauce. Roti is a burger. Rote? You the rest you hand up. Rote? Hey, you hand up. You hand up. Hang up. Wih dia akak. Oh, akak tangan like that. Thank you. Let me hear what this fast. Ah, You do like this. You do like me. like me? What I'm doing? Follow me. You follow me. I follow you already, ah. Okay, you follow me like this. Like this? Mulut tiak kada. Ay. You like this. Yes, Darna. Tak coba tengok juga, kan? Cukup. Masa aku ni boleh sotek 2,000. Boleh ke pahu buduk ni. Okay, bye-bye everyone, guys. Thank you so much to all of you. Putih tiak dia. I-vlog mo dyan nangan ka tinaalsom. Ano da dyan nga nangan nakti alsom? Joget Becky. Guys. Babu aku. Hoy! She have 2,000. Lagot ka, mekra. Bagaimana dia? Okay, Filipin. Dia bisa tu. Poin 2,000. Ah, kunda. Halo itu. Pagal. Okay, bye-bye everyone, guys. Lobat na ako, guys. I will be going out. Okay, bye, Mekra. Bye. Yes, I'm lobat. I need to take on charge. Thank you so much to all of you. An ka man umininom danom damdama madam mapasma ka. Supay Thank you so much to all of you guys. Thank you for the gift and your support, especially to Antonio Hambol. Thank you so much. Sino pa ba yung isa? Di kalimutan ko. Makakalimutin ako eh. Thank you so much, guys. Tomorrow again, I will be on live. Stay tuned in, stay tuned out, stay tuned everything. Bye. Bye, everybody. I love you na.